guys, ngayon mag-unbox tayo ng budget-friendly or for low budget or low ballers na mga gamers. So itong controller na to, mabibili mo lang siya online, less than 500 yung price. Pero ang problem dito is, usually may encounter mo dito, kapag ka naglaro ka ng games like NBA 2K21, Tekken, hindi siya na-detect agad. So, kailangan mo siyang, kailangan mo installan yung PC or yung laptop mo ng emulator para ma-enable mo yung features niya and magamit mo siya for games na nagre-require ng mga Xbox 360 na controller. So ngayon, tuturuan ko kayo paano nyo siya magagamit sa games na NBA 2K21 and Tekken nang walang problema. And ayun, dahil hindi siya plug and play, kailangan talaga natin siyang installan ng emulator na yun. So, proceed na tayo sa tutorial. Before that pala, open muna natin to para makita nyo siya. Though, ang pressure niya is mababa, for me, quality naman siya and hindi siya katulad ng ibang controller na matigas or parang madaling masira. Yun lang, ang problema lang niya, kailangan mo pa siya installan ng driver. So, ito yung controller. Ayan. 12 buttons naman na siya. Then, ayun. Try natin siyang i-plug. Then, makikita nyo, umilaw naman siya. So, ayun. Makikita nyo na umilaw siya, pero pagka pumunta ka sa games like Tekken or 2K21, hindi siya nagre-response katulad nung like pag pinindot mo yung button niya na up, hindi siya nag-a-up. Or yung shock niya, pag inano mo, hindi siya nagre-response. So, kailangan mo talaga ng emulator. So, pakita ko na sa inyo paano i-install yon and paano natin gagamitin. So, ngayon, proceed na tayo kung paano natin i-install yung emulator or yung X360 emulator natin para magamit natin siya sa laro na gusto natin without any problem at madedetect niya lahat yung button. So ngayon, papakita ko muna sa inyo na hindi talaga siya magagamit as plug and play kapag yung games natin is nagre-require ng Xbox 360 controller. Like yung laro na Harvest Moon, click natin. Papakita ko sa inyo na hindi sumusunod yung D-pad niya. So, kapag inap natin, mamaya makikita nyo, hindi siya sumusunod. Pag-loadin muna natin yung game. Okay, so, meron lang ako sa inyong advice, huwag kayong magda-download ng piratang laro. Pangit yun. Doon lang tayo sa legal. Though, yeah, intindi ko naman na low budget yung iba, hindi kayang bumili sa Steam or sa ibang website na legal yung laro. Pero, hindi natin tinotolerate dapat yun. So, ngayon, papakita ko sa inyo, pag click ko yung up button sa pad natin, D-pad, nagpupunta siya sa exit. Ngayon, kapag down, pupunta siya sa continue, which is dapat, dun siya pupunta sa new game. So, ngayon, click natin yung continue. Ayaw niya ng up and down button. Gusto lang niya sa shock. So, hinaan natin yung volume. Okay, so yan. Pagka ni left and right natin, ayaw din niya. Up and down lang siya. Which is dapat, pag left and right, gagana na siya. So, yun pa lang yung mga example natin na hindi talaga gumana as plug and play yung controller natin. Kaya kailangan natin ng emulator. So, exit na natin to para mag-proceed na tayo sa tutorial agad installation.
So, ngayon, punta tayo ng X360ce.com. Click natin yung Google. Then, type natin X360ce.com. So, yan. Ito yung lalabas na website. Then, ang una nyong gagawin is, click nyo tong download for all games. Pag click nyo yan, doon nakapag-download na kasi ako ng una. Pero kapag click nyo to, ang magiging result ng download natin is ganito. X360ce is siya na naka-archive. Naka-zip. So, i-click natin yon. Pagka-click natin, extract natin sa desktop. So, extract natin sa desktop. Pagkapunta natin sa desktop, makikita na natin yung X360ce. Right-click lang natin siya. Then, click nyo yung Run as Administrator. So, yes. Safe naman siya. Kasi hindi rin naman ako nag-i-install ng mga hindi safe na software. So, guaranteed safe naman to. So, next natin gagawin, click natin yung controller, naka-click na, naka-plug na natin yung controller natin. Click natin yung Add button. Then, makikita nyo yung device nyo dito na mga naka-plug in, like yung keyboard and mouse ko. Kung yung USB gamepad ang kailangan natin, select lang natin yung USB gamepad, add select device, then lalabas na siya. Next is, ang gagawin natin is imamap na natin siya. So, drop down nyo lang itong mga arrow down button na to, then lalabas yung record. Click nyo yung record, and then may makikita kayo nagbiblink na red, click nyo lang yung specific button na yon. So, in this case, yung sa likod. This one. So, na-record na siya. Next is, ito namang bumper, record natin. Yan. So, siya yung L1, then yung L2 yung nasa likod. Then, next is yung back, which is yung select button, start, record ulit natin. Ulit-ulitin lang natin yung ganun. And then, this one. Record. Stick axis. Ito yun. Yung shock natin. Record. Stick button. Ito yung button 11 natin. Then, yung stick up. Record. Stick left. Record again, stick right, then stick down. Ulitin natin siya dito sa kabilang side, then record yung R2, then record R1, record yung Y natin, X, record ulit yung B, then, record ulit yung A. Then, yung stick axis natin, record. Then, record. Then, yung button natin, lalabas siya, button 12. Up. Left. Right. And down. Depende pa rin sa inyo kung gusto nyo i-record lahat ng button. Pero kung ayaw nyo naman i-record, di nyo naman kailangan yung ibang button, pwede naman din hindi. And kunwari, gusto nyo sa stick axis Y, dito sa stick axis Y, ayaw nyo ng pa left side, gusto nyo pa down, pwede rin yun. Kasi i-record naman niya yun, imamap niya. So, ang ginagawa natin ngayon is nagmamap tayo manually. So, next natin is yung D-pad, which is dito. Record natin up, D-pad left, then D-pad right, then D-pad down. So, after natin magawa lahat yan, makumpleto na natin lahat, click lang natin tong
save all. Then, done na tayo. So, reminder lang, kapag na-save na natin lahat, huwag nyo siyang i-ex or i-close or i-exit. I-minimize nyo lang siya. Kasi kailangan lagi siyang naka-minimize. Hindi nyo siya pwedeng i-ex kasi hindi siya mag-work. Pero, may times na nag-work siya, katulad nung ginawa ko kanina, nag-work naman siya. Pero sa iba, kung hindi mag-work sa inyo, huwag nyo na lang i-close. So ngayon, i-test natin ulit siya sa Harvest Moon. So, click natin. Hintay lang natin mag-load ulit. And matagal siya. Napagod na yung ibon. So, yan. Tatapos na. After 2 years, na-load na yung game. Hindi pa pala. Another 1 year. Okay, next. Mapapansin nyo, sumunod na. If in-up ko na siya, mag-a-up na siya sa new game. Not unlike kanina, kapag in-up ko siya, pumupunta siya sa exit. So, yan. Kapag ni-right ko siya, pupunta ng exit. Left, papuntang continue. So, okay na siya. So, kung continue natin, A na. A yung button ng pang-continue. Then, yan. Load na natin. Gumagana na siya normally. Okay. Down, up. Huwag kang pumasok dyan. Back. Up, down, left, right. So, kung mapapansin nyo, okay na siya. Pag click natin yung select button, mapupunta na siya sa map. Start. Okay na rin siya. Then, yan. Yan. Okay na siya. So, makakapaglaro na tayo ng maayos. Depende talaga sa natin. Kung ano lang gusto nating i-map. Okay. So, exit na natin siya dito. Return to title screen. Yes. So, ngayon, exit na. So, nakita nyo naman na working yung emulator na yon. Magagamit nyo na siya for NBA 2K21 nyo and Tekken. Kayo lang magmamap nun. If gusto nyo naman magdagdag ng another controller, pwede pa rin naman siya. Run as administrator ulit. Yan. Okay. So, run nyo lang siya ulit. Then, click nyo lang yung controller 2. Then, yun. Same routine. I-map nyo lang siya manually for your controller 2. Then, pwede na ulit yun. Makakapaglaro na kayo for 2 player nang walang kahirap-hirap. So, yung iba kasi nagtatanong paano gamitin yung button 11 or button 12. Ganun lang. I-map nyo lang siya dito. So, I hope natulungan ko kayo para sa laro ninyo and mabawasan yung stress nyo kung paano ba gagamitin yung gamepad na nabili nyo ng murang halaga. Baka kasi sabihin nyo, mura siya, kaya hindi siya gumagana, kaya pangit siya. Minsan kailangan lang natin mag-search para ma-solusyonan yung problema natin. So, don't forget to like, share, and subscribe, and I hope na tulungan ko kayo. Thank you. Bye-bye.